Good morning. Ngayon, punta tayo Palo Alto. Sige. Tapos, labas natin ang Boso. And, diretso na tayo. Ang Boso Boso, tapos, Palo Alto.
Kaya niyang inahon. Oh my god. Ito ba? Ahonin pa yan. Yun, dito na tayo, Little Baguio. Ito muna. Sad life. Sad life. Akala ko pa na makakatuloy tayo. So, ano